guys, welcome back to my channel. I'm Nancy, and I want to say that because let's watch this. Bakit yung malalaki? Sige, gaano ka kaya ulang ka? May hawakan nga sila, may hawakan. Ano yan? Nandyan ma. Naligo ka na? Takot ka? Mamaya daw sabi ni Mami, magaling naman na. It's really nakakauli ako sa sino yan? Henry. Hindi makahuli. O rin siya, yung punta doon. Sama kayo dito. Punta kami sa dulo. Sama ka? Malamig na. Opo. Bago pala, lalamig ka na agad. Tawa ka dun ba? Tawa ka.
Mamaya pwede lang paligo. Papaliitan natin tubig. Tapos ihipo. Tapos Saan? Doon. Tapos sasarhan ko lang sa soba. Ginagamito mo din si ating Maxine. Hindi na, noon Ayan, malaki na siya. Bigat-bigat na. Kulong-kulong. Taas na tayo? Ayoko. Ayoko magpanod. Bakit? Nakakatakot. Hawak ka dito. Kalit sa bitaw. Sa ilalim tayo. Start tayo doon. Ang bata. Doon nga ako kay Alexa. Pwede naman sa akin yun. Hahawakan niya ako habang binibigbit. Nasasabi niya. Hoy. Ang agalan ni Dad. Na. Ibababa ko pa. Gusto na lang. Na. Hindi nila makikita. Naglalak ko dyan da. Sige, sutso naman.